이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에레미야 31장 31절로 40절 말씀까지만 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklatang Jeremias, chapter 31, verse 31 to 40. 한 절씩 교도하십시다. Sulitan po nating basahin. 여호와의 말씀이니라. 보라, 날이 이르리니 내가 이스라엘 집과 유다 집에 새 언약을 맺으리라. Hindi katulad ng tipan na ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang kunin ko sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. Ang aking tipan na kanilang sinira, bagaman ako'y asawa sa kanila, sabi ng Panginoon. 그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집과 맺을 언약은 이러하니 곧 내가 나의 법을 그들의 속에 두며 그들의 마음에 기록하여 나는 그들의 하나님이 되고 그들은 내 백성이 될 것이라. 여호와의 말씀이니라. Hindi natuturuan ng bawat isa sa kanila ang kanyang kapwa at ang bawat tao ang kanyang kapatid na magsasabi, kilalanin mo ang Panginoon sapagkat ako'y makikilala nilang lahat mula sa pinakahamak sa kanila hanggang sa pinakadakila sapagkat patatawarin ko ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko naaalalahanin pa, sabi ng Panginoon. 여호와께서 이와 같이 말씀하셨느니라. 그는 해를 낮에 빛으로 주셨고 달과 별들을 밤의 빛으로 정하였고 바다를 뒤흔들어 그 파도로 소리치게 하나니 그의 이름은 만군의 여호와니라. Kung ang takdang kaayusan na ito ay humiwalay sa harapan ko, sabi ng Panginoon, ang binhi ng Israel ay hihinto sa pagiging isang bansa sa harapan ko, magpakailanman. 여호와께서 이와 같이 말씀하시니라. 위에 있는 하늘을 측량할 수 있으며 밑에 있는 땅의 기초를 탐지할 수 있다면 내가 이스라엘 자손이 행한 모든 일로 말미암아 그들을 다 버리리라. 여호와의 말씀이니라. Narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ang lungsod ay may tatayo para sa Panginoon mula sa tore ng Hananel hanggang sa pintuang bayan sa panulukan. 측량줄이 곧게 가렙 언덕 밑에 이르고 고아로 돌아. At ang buong libis ng mga bangkay at mga abo at ang lahat ng parang hanggang sa batis ng Cedron, hanggang sa panulukan ng pintuang bayan ng kabayo patungong silangan ay magiging banal sa Panginoon. Hindi na ito mabubunot o magigiba kailanman. 아멘. Amen. 내가 너희와 새 언약을 맺으리라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po ay tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ako'y gagawa ng isang bagong tipan sa inyo. 그렇다고 해서 그리스도 언약 외에 다른 언약을 말씀하시는 건 아니에요. At maliban sa tipan ni Kristo, wala na tayong ibang tipan na sinasabi. 아담에게 피제사 가죽옷으로 말씀하셨지요. At mula pala kay Adan ay sinabi na ang tungkol sa pag-aaling ng dugo maging sa kasuotang yari sa balat ng hayop. 노아를 통해 방주로 말씀을 하셨어요. Sa panahon ni Noe ay sinabi sa pamagitan ng arka. 이제 아브라함을 통해서 아브라함의 후손 가나안 땅으로 오실 그리스도를 말씀하셨어요. At kay Abraham naman ay sinabi na mula sa lipi niya ay darating si Kristo sa lupain ng Kanaan. 이제 모세를 통해서 이 모든 언약을 새로 결집하여 이제 유월절 언약과 이 오순절 수장절의 언약으로 이 언약을 다시 설명하셨어요. Sa pangunguna ni Moises, muli pinanibago ang pangako ang tipan na ito sa pamamagitan ng tatlong kapistahan ng Pasko, Pentecostes at ng pagtitipon. 그래서 이 언약의 상징으로 십계명 돌판을 이 언약궤 안에 넣도록 하셨죠. At sumisimbolo nga sa pangako ng Diyos ay nasa loob ng kaba ng tipan, andun yung dalawang tapyas ng bato. 근데 그 뒤로 이스라엘이 이제 여러 왕들을 또 거치면서 이스라엘이 제대로 붙들지를 못했어요. At sa maraming hari man naghari sa Israel na dumaan, ngunit walang matibay na humawak dito. 지도자들의 탓도 있었겠으나 이스라엘 이 자신들이요 나 중심에서 벗어나지 못하고 돈 중심에서 벗어나지를 못했어요. Marami mang naging pinuno sila, ngunit hindi sila ito nakalay sa kanilang sarili o sa pera. 물론 이 땅에 살면서 내가 살아야 되겠지요. 먹고 살아야지요. 입고 살아야지요. 집도 있어야지요. 하나님이 아세요. At habang tayo nabubuhay, natural kailangan natin kumain, huminom, kailangan natin ng bahay. Alam yun ng Diyos. 근데 공급하시는 하나님을 무시하고 이 관심에 없고 내가 그걸 많이 붙들려고 애를 쓰며
나 중심, 돈 중심, 세상 중심으로 빠져들어간 거예요. Pero marami ang hindi kumikilala sa Diyos na siyang magsusupply ng lahat ng kailangan natin at sila nagsisikap sa sarili na dahil nakatuon sila sa sarili, sa pera at sa mundo. 이게 바로 마귀의 일입니다. At ito yung gawain ng Diablo. 이로 인하여 오직 그리스도 붙들지 못하고 또 다른 길을, 불신앙의 길을 걷게 된 거예요. At di mapanghawakan tanging si Kristo kaya sila'y lalakad dun sa daan na kawalang pananampalataya. 그래서 성전을 통해서 그리스도를 설명하고 이제 언약궤를 통해서 십계명 돌파를 통해서 설명했는데 이 이스라엘이 붙들지를 못한 거예요. Sa kabila na pinaliwanag si Kristo sa pamamagitan nga ng tipan na binigay sa kanila, yung tapyas ng bato, ng 10 kautusan doon sa kapal ng tipan, ay hindi pa rin nila ito napanghawakan. 이미 하나님께서는 첫사람 아담 때부터 당신의 백성들을 죄로부터 구원하시겠다고 언약하셨어요. Mula pa lang kay Adan, unang tao, ibinigay na ang pangako ng pagliligtas sa mga tao. 그 약속이 그리스도 언약이요. 그리스도로 하나님이 직접 오셔서 예수 그리스도를 통해 이루신 것입니다. Ito ang tipan o pangako tungkol kay Kristo na ang Diyos mismo ay nagkatawang tao at dumating sa atin, siya si Kristo. 그러므로 우리가 그리스도 언약 붙들고 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 구원받았다면 이제는 그리스도의 사람이 되어 살아야 되겠죠. Kaya sa pagkakak natin sa tipan ni Kristo ay napakahalaga nito na mamuhay tayo bilang mga tauhan na niya. 이게 하나님과의 약속입니다. Ito ang pangako ng Diyos. 이게 언약이죠. Ito ang tipan. 근데 사람 간의 약속도 중요해요. Maging sa pagitan ng mga tao, ang kasunduan o pangako ay mahalaga. 사람 간에도 약속을 잘 지킴으로 사람과 사람과의 관계가 잘 연결되기도 하고 심지어 적대적인 관계에 있는 사람도 감동을 줘가지고 신뢰관계를 형성하게 되기도 해요. At dahil nga sa pagtupad mo sa iyong pangako, nagkakaroon ka ng magandang relasyon sa ibang tao, ganun din, nakakabuo ito ng tiwala. 근데 하물며 창조주 하나님, 만군의 여호와 하나님과의 약속인데요. 이 약속을 가볍게 여기고 별 관심에도 없고 나중심 되어버리면 큰일 나는 거예요. Ganun din naman sa Diyos mismo na siyang lumikha ng lahat, siya na Diyos ng mga hukbo, ay nangako sa atin. Ngunit kung di natin ito bibigyang pansin, ito'y malaking problema. 성전에서 피 제사를 드리고 이제 하나님께 예배한 이건요. 이제 하나님과 그리스도 언약의 피 붙들고 언약 관계 속에 들어온 거예요. At sa templo nga, sa kanilang pagsamba, dun yung pagsasakripisyo ng dugo. Ibig sabihin yung dugo ng Panginoon Kristo, yung pinanghawakan nila yung pangako. 근데 대부분 이스라엘은 그건 단순히 종교 행위고 실질 삶 속에서는 또 이제 농사의 신, 뭐 번영의 신, 뭐 이제 여러 신들을 모시고 섬기고 그랬어요. Ngunit karamihan sa mga Israelita, hindi nila ito kinikilala. Ito'y relihiyosong ritual lang o gawain nila sa buhay nila. Marami silang mga Diyos. 그래서 하나님은요, 우리가 예수님을 구세주로 믿을 때 구원받을 것을 약속하셨잖아요. At pinangako ng Diyos mismo sa atin na tayo ililigtas sa pagsampalataya natin kay Kristo. 믿는 우리에게는 이제 하나님이신 하나님의 말씀을 주시면서 말씀 우리가 붙들게 하시고 그 말씀 따라 인도함 받고 말씀으로 주관하실 것을 약속하신 거예요. At sa atin na nanampalataya, binigay ang pangako ni Kristo sa atin at siya nga ang mamamahala sa atin. 그런데 오늘날 우리가 그 하나님의 말씀을 하나님이신 그 하나님 말씀을 경홀히 여기는 경향이 많아져 버렸어요. At maraming pagkakataon na hindi binibigyan ng tunay pakahulugan ang patungkol sa pangako ng Diyos sa salita niya. 이스라엘도 마찬가지예요. 성전을 통해서 그토록 그리스도를 이 언약을 붙들게 하시고 했건만 그리스도 외에 다른 우상을 너무나도 많이 섬겼어요. Ganun din ang Israel na nasa halip na sa templo, yung panghawakan nilang pangako kay Kristo, sila'y naniwala o sumamba pa sila sa ibang mga Diyos-Diyosan. 그래서 첫 번째로 우리가 붙들어야 될 게 하나님과 우리 사람과의 약속을요. 언약이라고 그래요. 언약. Unang dapat nating panghawakan ang pangako sa pagitan ng Diyos at ng tao. Ito yung tinatawag na tipan o covenant. 이 언약은 히브리어로는 메리스라는 단어인데요.
이것은 이제 맨다, 묶는다라는 뜻을 갖고 있어요. At ang covenant o tipan sa salitang Hebreo, ito'y berit, nang ibig sabihin ay itali o igapos o ikabit ito. 우리가 하나님의 말씀을 아멘하여 오늘의 말씀으로 잘 붙들 때 하나님과의 관계가 묶어지는 거예요. Ibig sabihin, pag pinanghawakan natin yung today's word o yung mensahe na binigay ng Diyos sa atin, ay mas napagtitibay yung ating ugnayan sa Diyos. 우리 모든 사람은 아담과 함께 원죄로 인하여 하나님으로부터 쫓겨난 지옥 자식이 되어버렸죠. Bagamat tayo ay kahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan, ngunit tayo ngayon sa pamamagitan ng tipan ni Kristo ay naibalik. 그러나 하나님이 주신 이 그리스도 언약 붙들고 하나님과 영원히 함께할 수 있는 관계로 단단하게 묶여진 거예요. At sa ating pagtanggap kay Kristo, yung ating relasyon o ugnayan sa Diyos, ito ay naging magpawalang hanggan. 이것은 전적인 하나님의 은혜지요. At sa kabuuan, ito ay biyaya ng Diyos. 죄인된 사람이 지옥 자식이 하나님과 원수된 사람이 하나님과 구속의 언약을 맺을 수가 있겠습니까? Tayo na makasalanan, anak na ng impyerno, at sumuway tayo sa Panginoon, alipin ng Diablo, paano tayo makikipagtipan sa Diyos? 근데 하나님이 우리에게 오셔서 약속하시고 구원을 성령으로 그 은혜를 허락해 주시고 그리스도의 사람이 되게 하신 거예요. Ngunit ang Diyos mismo ang dumating sa atin, nangako sa atin ng biyaya ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. 오늘 말씀은 이제 하나님께서 선지자 에레미야를 통해서 이스라엘에게 주시는 말씀이지요. Ang mensahe ngayon ay ang mensahe na binigay ng Diyos sa Israel sa pamamagitan ni Propeta Jeremias. 지금까지 이제 에레미야서 이 말씀 내용이 지금까지 너희의 이 죄악으로 인하여 하나님께 반역하고 하나님 말씀 붙들지 않고 패역함으로 인하여 이제 너희와 하나님과의 관계는 끝났다는 말씀을 지금 계속 해오신 거예요. At patuloy na sinasabi dito na sa kanilang patuloy na pagsuway sa Diyos, sa kanilang patuloy na pagtaligod sa Kanya, doon naputol yung kanilang ugnayan sa Diyos. 그래서 북이스라엘은 아수리에 망해 이제 남유다도 바벨론에 망해서 이제는 70년 포로 기간을 이제 선포하신 거예요. Kaya pinahayag dito ang hilagang Israel, sila sinakop ng Assyria, ganun din naman naging bihag ng Babylonia sa loob ng 70 taon ang Huda. 완전 멸망 속에 그냥 집어넣어버리면 되는데 하나님 또 그리 하시지 아니하시고 70년 포로 기간에 유예 기간을 주시면서 다시 갱신하여 회복할 수 있는 기회를 부여하시고 지금 새 언약을 지금 말씀하고 계세요. Maaari na sana silang hayaan na mapuksa sila ng Diyos, ngunit sa halip ay binigyan sila ng 70 taon na pagkakataon at binigyan ng pangako na ibabalik silang muli. 지금까지 그들이 붙들었었던 이제 성전을 통한 이 여러 가지 피제사나 성전 언약궤나 이런 건요 이제 이미 다 없어져 버렸어요. Kaya maging ang kanilang sinasagawang pagsasakripisyo ng dugo sa templo, ang kabanantipan, lahat ay nawala sa kanila. 왜냐하면 그들이 중시 여기지 않았고 다른 우상들을 중시 여겼기 때문에 하나님이 이제 이 전부 잃어버리게 만들었죠. Kaya sa halip na ito yung bigang halaga nila, ibang mga Diyos-Diyosan kung kaya't inalisto ng Diyos sa kanila. 이런 이스라엘은요 하나님께서 이 유일하게 언약으로 맺은 민족이었어요. Natatangi na ang bayang Israel ang may ugnayan ng tipan na ito sa Diyos. 그런데 이 이스라엘 지금 바벨론 포로가 되어 절망 가운데 빠져 들어가고 있는 거예요. Ngunit ang Israel ngayon ay nakita nating naging bihag ng Babylonia at sila ay nahulog sa kawalang pag-asa. 그런 이스라엘에게 하나님의 말씀이요. 내가 너희 이스라엘 집과 유다 집에 새 언약을 세우리라고 지금 말씀하고 계세요. Ngunit ngayon sinasabi ng Diyos, aking itatatag ang aking bagong tipan sa bayan ng Israel, ganun din sa bayan ng Huda. 왜 이스라엘에게 새로운 언약이 필요합니까? Bakit kailangan ng bagong tipan para sa Israel? 이 그리스도 언약, 과거에 세운 성전을 통해서 이렇게 그리스도 붙들게 한 이 언약이요. 안타깝게도 깨져버렸기 때문이에요. Dahil makikita natin na nasira itong tipan na ito sa pagitan ng Diyos at ng Israel noon. 그래서 하나님은 이 새 언약을 말씀하시기 전에 과거의 언약을 여러 가지로 상기시켜 주세요.
Kaya nga bago nagsalita ng Diyos tungkol sa bagong tipan, ipinaalala niya sa kanila yung nakaraang tipan sa kanila. 과거의 언약은 그래 아브라함과 이삭과 야곱으로 이어져서 이제 모세에 이어 이스라엘 조상들의 손을 잡고 애굽 땅에서 인도하여 내든 날에 다시 시내산 앞에 세웠던 그 언약을 지금 말씀하고 계세요. Itong tipan na binigay mula sa kanilang mga ninuno, si Abraham, Isaac, hanggang kay Jacob, hanggang sa ang kamay ng Diyos ay dalhin sila palabas ng Ehipto. 근데 이 언약이 이스라엘에 의해서 파기되어 버린 거예요. Ipakita natin na sa halip na sila mapaugnay sa Diyos, sila ay mas napahiwalay sa Diyos. 그래서 두 번째로 이스라엘에 의해서 파기된 하나님과 이스라엘 간의 언약에 관해서 우리가 살펴야 되겠죠. At ikalawa, tignan natin yung nasirang tipan sa pagitan ng Diyos at ng Israel. 이제 출애굽을 시키시고 하나님이 시내산에서 모세와 만나 이제 율법을 주셨습니다. Nakatagpo nga ng Diyos si Moises doon sa bundok ng Sinai at doon ay binigay sa kanyang kautusan. 예, 대표적인 것으로 이제 십계명 언약을 주셨지요. At ibinigay sa kanya ay ang 10 kautusan. 그러면서 하나님께서 내가 너희의 하나님이 되고 너희는 내 백성이 될 것이라고 하셨어요. Kasi sinabi ng Diyos doon na ako ang inyong magiging Diyos at kayo magiging aking bayan. 그런데 안타까운 건요. 한 이스라엘 백성이 이걸 파기해버린 거예요. Ngunit nakalulungkot, ang Israel lang sumira sa tipan na to. 하나님은 내가 너희의 남편이 되고 너희는 내 아내가 된다는 이 세상 사람들 간에 가장 가까운 남편과 아내의 관계로 이 언약 관계를 말씀하셨어요. At katulad nga ng halimbawang ginamit dito, yung malapit na ugnayan ng isang literal na mag-asawa, ay ganoon din na sumira sa pangako o sa tipan ng Israel sa Diyos. 여러분 이 세상에서 부부가 남녀가 서로 결혼한 이 결혼 약속만큼 신중한 언약은 없을 거예요. Maaring sa mundo'y walang mas seryoso o mas formal na pagbibigay ng pangako kundi sa isang kasalan. 또한 남편과 아내의 관계처럼 가까운 관계도 없겠죠. Wala nang higit na mas malapit na ugnayan kaysa sa mag-asawang lalaki at babae. 하나님께서 이스라엘과 부부의 관계로 말씀하신 건요. 그만큼 이스라엘이 하나님과 하나 되는 친밀한 관계를 지금 원하셨던 거예요. At ang dahilan na inilarawan ng Diyos yung relasyon niya sa Israel, katulad ng sa mag-asawang lalaki at babae, sapagkat nais niya ng malapit na ugnayan sa Israel. 근데 지금 bilang kanyang 아내 된 Diyos. 이스라엘에게 문제가 생겼어요. Ngunit sa asawang babae na siyang Israel ay nagkaroon ng problema. 남편 된 하나님을 버리고 다른 남자인 이방신을 섬기면서 하나님을 떠나게 된 거예요. Dahil iniwan ito ang asawa ng lalaki o iniwan niya ang Diyos at sumamba siya sa ibang mga lalaki o ibang Diyos-Diyosan. 하나님의 말씀에 순종하여야 해야 되는데요. 도리어 이방신들의 말에 따르고 거기에 심지어 자식까지 이제 이 제사로 바치고 이런 일을 했던 거예요. Dapat nilang sundin ang salita ng Diyos, ngunit sa halip sila'y sumunod at sumamba sa salita ng mga Diyos-Diyosan. 그 세 번째로 하나님과 언약의 관계가 깨진 이후에 이제 이스라엘이 지금 처절한 멸망 속에 빠지게 된 거예요. Ikatlo, makikita natin ang tipan sa pagitan ng Diyos at ng Israel na nasira. 아무리 은혜 가운데 주어진 언약이라 할지라도 하나님과의 언약 관계가 깨지게 되고 그 죄로 인하여 이스라엘은 망하게 되고 바벨론의 아수르의 포로로 잡혀가게 된 거예요. At gaano man ang tipan na binigay sa biyaya ng Diyos sa pagitan natin at niya, kung tayo ang sisira mismo dito dahil sa kasalanan, ay magkakaroon ng pagkasira sa atin katulad na nangyari sa Israel. 이스라엘의 죄로 인하여 하나님과 이스라엘 사이는요 멀어지게 됐죠. Mas lalong napalayo ngayon ang Israel sa Diyos. 그러면서 이스라엘은 하나님을 알지 못하는 이방 다른 나라의 종노릇하는 신세가 된 거예요. At ang mga dayuhang bansa na hindi kumikilala sa Diyos ang umalipin sa kanila. 하나님과의 언약 관계를 통해서 하나님의 영원한 생명을 우리가 얻고 하나님의 영광 속에 사는 거예요. Sa ating ugnayan ng tipan sa Diyos, doon tayo nagtamo ng buhay na walang hanggan at namumuhay sa kaluwalhatian ng Diyos. 근데 이 그리스도 언약을요, 이스라엘은 하나님과 이 언약을 맺은 최초의 민족이에요. At
Ang Israel lang siyang pinakaunang bayan na nakipagtipan sa Diyos. 하나님께서는 이 이스라엘 아내와 같이 친밀한 가운데 있기 원하시며 이제 온 세상에 이 복음을 전하는 민족으로 쓰시기를 원했죠. At nais ng Diyos na magkaroon ng malapit na ugnayan sa Israel katulad ng sa mag-asawa at nais ng gamitin ito na ipahayag ng ebanghelyo sa buong daigdig. 하지만 결국 이스라엘은 그 언약 지키지 못하고요. 그리스도 중심하지 못하고 나 중심, 돈 중심, 제 종노릇하며 살았던 거예요. Kaya nga, hanggang sa huli, ang Israel ay nabigo na sumunod sa tipan na ito at sila nag-isentro sa sarili, sa pera at naging alipin sila ng kasalanan. 그럼에도 불구하고 하나님께서는 이 이스라엘과 새 언약을 세우겠다고 지금 말씀하고 계세요. Sa kabila nito, sinabi na ang Diyos ang gagawa ng panibagong tipan sa Israel. 이것이 하나님의 무한하신 사랑이요 은혜입니다. Ito yung walang hanggang pag-ibig at biyaya ng Diyos. 근데 이 새 언약은 모세의 율법을 반복하는 것이 아니에요. Ngunit ang bagong tipan nito ay hindi sa pag-uulit doon sa kautosang binigay kay Moises. 그렇다고 혈통적인 이스라엘에 머무르는 것도 아니에요. At hindi rin ito sa pisikal na lipi ng Israel binigay. 34절에 보면요. 하나님은 이 새 언약을 세우시면서 내가 그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억치 아니하리라고 하셨어요. Sa talatang 34, sinabi doon na ang kanilang kasalanan ay hindi ko naaalalahanin pa, sabi ng Panginoon, patatawarin ang kanilang kasamaan. 그러면 이 새 언약은 지금 무슨 언약을 말합니까? At ano yung bagong tipan na sinasabi dito? 물론 하나님이 우리를 구원하실 언약은 그리스도 언약 창세기 3장 15절이에요. Ang tipan ni Kristo, nagligtas sa atin ang Genesis 3:15. 근데 이 언약을 붙든 사람들이 계속해서 이제 희미하게 붙들고 버리고 이제 다른 신을 섬기고 우상 숭배하고 하다 보니까 계속해서 갱신해 오셨던 거지요. Sa isang humahawak sa tipan ng Panginoon, andun palagi yung pagpapanibago ng Diyos sa kanyang pangako. 이 이스라엘은 성전을 통해서 피제사를 통해서 언약궤를 통해서 이제는 여러 그리스도를요 붙들고 전하고 누릴 수 있도록 하나님이 세워놓으셨어요. At itinatag ng Diyos ang Israel upang sa pamagitan ng templo, ng pag-aalay ng dugo, ng kabanatipan, mapanghawakan nila si Kristo, maranasan at ibahagi nila sa iba. 근데 성전도 이제 파괴돼 버리고 언약궤도 없고 이제는 나라도 잃어버리고 이제 다 뺏겨버린 거예요. Pero nawasak ang templo, ganun din, wala ang kabanatipan, kinuha sa kanila, maging ang kanilang bansa ay nasira din, lahat. 왜냐 이스라엘이 그들을 중시 여기지 않았기 때문에 Dahil hindi ito pinahalagahan ng Israel. 이게 다 뺏겨버렸어요. Kaya't lahat kinuha sa kanila. 그래서 하나님이 이제 맺으시는 새 언약은요 혈통적인 이스라엘이라는 이 개념 속이 아니고 성전 중심도 아니고 이 그리스도를 각 개인이 마음 심령의 구주로 모심을 통해서 세워지는 거예요. At ang bagong tipan na ito ay itinatag, hindi para lang sa pisikal na lipi ng Israel o hindi para sa templo, kundi ito ay para sa bawat tao na mga hawak kay Kristo. 이제 이게 오늘의 결론. 새 언약은 그리스도를 통해서 다시 갱신되어 세워집니다. Kaya sa ating konklusyon, ang bagong tipan na ito ay itinatag o pinanibago sa pamamagitan ni Kristo. 이제 성전이나 언약궤 이런 수준이 아니고 이제는 우리 마음 안에 십계명 돌판에 새긴 수준이 아니고 우리 마음의 신비에 하나님의 말씀을 새기겠다는 거예요. Kaya sinabi na hindi lang kahalintulad ng dalawang tapis ng bato na sinulatan ng kautusan ng Diyos, kundi ang salita mismo ay iuukit sa ating mga puso. 그래서 그리스도를 나의 주인으로 유일하신 구주로 모시고 하나님의 새 언약 관계 속으로 들어가게 하시겠다는 거예요. Sa ating pagtanggap kay Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas, tayo pumasok sa bagong tipan ng Diyos. 이게 이제 바벨론 70년 포로 기간 동안에요. 다니엘과 세 친구들 여러 이제 선지자들이 활동을 했었던 때였지요. At sa loob nga ng 70 taon, makikita natin to si Daniel, ganoon din yung mga propetang ginamit ng Diyos. 그때는 이제 예루살렘도 없고 성전도 없고 이제 아무것도 없는 상태에서 오직 하나님의 말씀만 붙든 거예요. At sa kalagayan na walang
Israel, wala ang Jerusalem, ang templo, lahat ay pinanghawakan lang nila noon ang salita ng Diyos. 자기들이 뭘 잘못했고 인간은 왜 구원받아야 되며 구원의 길은 무엇인가 이 하나님의 말씀을 다시 한번 이제 붙들고 상고하기 시작했어요. At isa pa pinanghawakan nila ang salita ng Diyos na ano kanila naging kasalanan, bakit kailangan nila ng kaligtasan, at paano sila magtatamo nito. 이게 회당 운동이었지요. At ito yung kilusan ng sinagoga. 그래서 말씀 붙들고 뜻을 정하여 하나님 바라봤을 때요. 우상에게 절하지 아니하고 이제 새 친구들을 통해 하나님의 역사가 말씀의 역사가 일어나는 걸 우리가 잘 알잖아요. At alam natin yung nangyari ng pinanghawakan nila ang salita ng Diyos at hindi na sila tumuon sa kanilang sarili o sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ginamit ng Diyos si Daniel at tatlong niyang kaibigan at nangyari yung pag-ebanghelyo. 우상에 절하지 아니하면 불구덩이에 집어넣어 태워 죽인다는데 절하지 아니했어요. Hindi sila lumod sa ibang mga Diyos-Diyosan. 그리고 불구덩이에 7배로 더 뜨겁게 만든 불구덩이에 던져 넣었는데요. 타 죽지 않았어요. Na kahit sila pinatapon doon sa pugon na pinainit na may 7 ibayong beses, ngunit hindi sila nasunog o natupok doon. 온 이 관원들이요. 전부 지켜보는 가운데 불구덩이가 보이는데 셋을 던져 넣는데 4사람이 왔다 갔다 하면서 산보를 하고 있는 거예요. 그 안에서. At sila'y tatlo na itinapon doon at ng masda na 4 sila na palakad-lakad doon. At sa halip na sila'y masunog, yung mga nagtapon sa kanila. 이때 왕이 특명으로 이제 다시 불구덩이 밖으로 나오게 해라 해서 나왔는데 머리카락 하나 타지 않았어요. At ang sila'y palabasin ng hari, ni isang hibla ng kanilang buhok ay hindi nasunog. 이때 비로소 이 바벨론 왕이 알게 됐죠. 사드락과 메삭과 아벳느고가 믿는 하나님이 참 하나님이요, 이 하나님을 경홀히 여기는 자는 그 집터를 허물 것이요, 이 엄벌에 처하겠다고 온 바벨론 전토에 특명을 내렸어요. At naalaman nga ng hari ng Babylonia na ang pinaglilingkod ni Daniel, tatlo niyang kaibigan ay tunay na Diyos at sino mang nasalita na laban dito ay may kaparusahan. 이게 하나님의 말씀 붙들고 뜻을 정하여 이제 이 나갔을 때 하나님이 이루시는 그 모습, 오늘의 말씀 붙들었던 이 세 친구들을 통해 하나님의 역사에서 하셨던 내용이 지금 성경에 기록되어 있잖아요. Dito nakasulat sa Biblia, makikita natin sa buhay ng tatlong kaibigan ni Daniel, anong resulta ng paghawak sa salita ng Diyos at pagkakaroon ng resolusyon. 다니엘의 사자굴도 마찬가지였어요. Ganun din sa Daniel doon sa kulungan ng leon. 바벨론 전도에 이 다니엘을 통해서 또 이제 바벨론 왕의 특명이 내려갔죠. At andun nga yung kautusan na pinababa ng hari sa buong Babylonia. 그래서 다니엘은 바벨론 박사원의 원장이요. 이제 세 친구들과 다른 신실한 선지자들과 연합하여 이제 전 바벨론의 회당 운동이 일어나게 된 거예요. At siya yung pangulo doon sa Doctorate Institute na itatag doon, ganun din tatlo yung mga kaibigan, sila nga andun yung pagkili sa buong Babylonia. 비록 성전은 없지만 언약궤도 없지만 이 하나님의 말씀을 이 회당에서 예배함의 말씀 받고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 이렇게 삼오늘을 붙들고 신앙생활이 시작된 거예요. Nawala man ang templo sa kanila, ang kabanatipan, ngunit ang salita ng Diyos ay patuloy na itinuro nila doon sa mga sinagoga, pinakawakan nila yung today's word, prayer, at evangelism. 이게 하나님이 말씀하신 새 언약을 세우시는 내용이에요. At ito yung nilalaman ng bagong tipan na sinabi ng Diyos na itatatag niya. 이 새 언약은 그래요. 그리스도를 통해서 세워집니다. Bagong tipan na ito ay natatag sa pamamagitan ni Kristo. 그리스도를 통해서 이루어집니다. Ganap ito sa pamamagitan ni Kristo. 그래서 하나님께서는 우리의 마음 속에 하나님의 말씀을 온전함으로 간직하기를 원하세요. Nais ng Panginoon na sa puso natin doon itago yung salita ng Diyos at iukit ito. 이스라엘 백성은요, 하나님으로부터 말씀을 받아 돌판에 이제 기록하고 양가죽에 새기는 데는 성공했어요. Doon ay nagtagumpay naman ng Israel sa pagtanggap sa salita ng Diyos, iukit ito sa mga tapyas ng bato. 그러나 그 말씀을 내 마음
판에 새기는 일에는 실패했어요. At sa mga balat ng hype, kundi nabigo sila na iukit ito sa puso mismo nila. 그 결과 하나님의 약속의 말씀대로 살지 못하고요. 내 소견에 옳은 대로 살다가 하나님과의 약속을 잊어버리고 망하게 된 거예요. Kaya bilang resulta, sa halip na mamuhay sila sa pangako ng Diyos, namuhay sila sa sariling kalooban nila at nakalimutan nila ang pangako ng Diyos, kaya napahamak sila. 말씀이신 하나님께서 우리에게 말씀을 주신 이유가 무엇입니까? Ano ba yung dahilan na ibinigay ng Diyos ang kanyang salita sa atin? 그 말씀을 아멘하여 붙들고 오늘의 말씀으로 묵상하며 그 말씀이 내 삶 속에서 이제 이루어지는 대로 말씀이 하나님이시니까 말씀을 내가 붙들었는데 그 하나님이신 말씀이 말씀대로 이제 이 성취하고 이루어 가시는 거거든요. 그 말씀이 이루어지는 대로 살아가는 거예요. Upang tayo mamuhay ayon sa salita ng Diyos na Diyos mismo at siyang tutupad nito sa ating buhay kapag ito'y ating pinahawakan at binulay. 그래서 하나님께서 원하시는 것은 강단을 통해서 선포되어진 하나님의 말씀이 우리 마음속에 기록되기를 원하십니다. Kaya ang nais ng Diyos sa atin, ang salita ng Diyos na pinahayag mula sa pulpito, ito'y isulat sa ating mga puso. 그래서 제가 3오늘을 적을 수 있는 노트를 여러분에게 이제 대표로 좀 선물을 했었어요. Kaya regaluhan ko kayo ng notebook para mai-record ninyo daily yung 3 days ninyo. 근데 그 3오늘을 이제 오늘의 말씀 하나님의 말씀 메시지를 이제 잘 기록해서 3오늘 노트를 조금 더 요약해서요. 이제 이런 이걸 경문을 통해서 내 이제 다시 붙들었어요. 여기다 적어서 오늘의 말씀 한 군데 적고 그리고 묵상하면서 오늘의 기도 적고 여기 오늘의 전도를 적어서요. 이 넣고 잊어버리거든 우리는 자주. 그러니까 이걸 목에 걸고 다니면서 이게 이제 우리 세미나 할 때 항상 받는 명찰이에요. 근데 여기에 보니까 넣기가 좋아. 그래서 이렇게 넣도록 하시기를 넣어서 내가 앞으로 계속 갖고 다니기를 결정을 했어요. And ako personally, maliban doon sa journal o notebook na sinusulatan natin daily, pwede nating mas i-summarize pa yung 3 days natin at isulat natin sa maikling papel. Pwede nating ilagay sa katulad nito na kinikwintas ko na ID ko sa conference. At lagi natin itong pwedeng makita o balikan. 평상시 생활할 때 무슨 일이 있을 때 누구 만날 때 어떤 되어지는 일 속에서 항상 이 말씀과 가까이 하는 거예요. 말씀 항상 붙들고 보고 이렇게 말씀하셨는데 이런 일이 벌어지구나. 이 상황 속에서는 어떻게 해야겠습니까? 또 묻고 이렇게 인도를 받는 거예요. Kaya dahil malapit sa yung salita ng Diyos, saan ka man pumunta, sino mang imimit mo, ano mang nangyari sa araw na yun, pwede mo tanongin, ito yung salita ng Diyos na binigay sa akin, bakit inalaw ng Diyos na mangyari ito? Magkakaroon ka ng kasagutan. 여러분 사람은 그 마음 속에 무엇이 있는지에 따라서 행동하게 돼 있어요. Dahil ang tao, siya ay kumikilos, depende kung ano ang laman ng puso niya. 하나님의 말씀이 마음에 새겨져 있는 사람은 그 말씀을 붙들고 기도하며 응답 따라 살아가지는 거예요. Kung pinahawakan mo yung salita ng Diyos at pinanalangin mo ito, ayon doon sa sagot na tinanggap mo, doon ka kikilos. 그렇지 않은 사람은요. 내가 나의 주인되어 내 소견에 옳은 대로 살아가요. Pero yung mga tao na wala nito, sila'y tama sa sarili nila at sariling opinion nilang sinusunod. 그래서 유대인들은 상자를 만들어서 이마에 붙이고 손목에 붙이고 그랬는데 이제 나는 그리는 못하더라도 이 목에 딱 걸고 말씀을 붙이고 다니면서 항상 내 마음의 기록이 잘 안 되니까 마음에 기록하는 개념으로 적어서 붙들고 읽고 묵상하고 그러려고 그래요. Bilang katulad nga ng mga pinunong Hudyo, nagmagawa sila ng mga maliliit na box, lalagay nila sa kanilang mga noo, sa kanilang mga kamay. Ganun din naman ako, katulad ng nilagay ko ito sa puso ko, ay lagi ko ito nababasa at binubulay ko. 여러분 잘 아시지만 요한복음 1장 1절에 하나님이 태초에 말씀이 계시니라 이 말씀이 하나님과 함께 계셨고 이 말씀이 곧 하나님이시니라. Tulad na alam natin, sasabi ng Juan 1:1 na ang Diyos siya mismo ang nasa pasimula, kasama natin.
niya ang salita at ang salita ay ang Diyos mismo. 야고보 1장 14절에는 이 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 우리가 그 영광을 보니 아버지의 독생자의 영광이요 은혜와 진리가 충만하더라. Sa talatang 14, ang salita ay naging laman at nanirahan sa piling natin. Nakita natin ang kaluwalhatian niya, putong na anak ng Ama, puno ng biyaya at ng katotohanan. 예수 그리스도가 말씀의 응답으로 내게 오셨어요. At bilang kasagutan ng salita ng Diyos, dumating si Kristo Jesus sa atin. 그래서 우리는 이 하나님의 말씀을 사모하며 그리스도 안에서 이 말씀을 우리 심령 가운데 새기는 삶을 살 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa laging hanapin ang salita ng Diyos at iukit ito sa puso natin. 그래서 다윗도 시편 119편 105절 보세요. 주의 말씀은 내 발의 등이요 내 길의 빛이니이다 그랬어요. Maging si David sa awit 119:105, sinabi niya na ang salita ng Diyos ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking daraanan. 하나님의 말씀이 우리의 삶을 밝히며 인도해 주십니다. Ang salita ng Diyos ang siyang nagtuturo ng ating daraanan at nagliliwanag nito. 이게 하나님의 약속이요. 이 하나님의 말씀이 곧 하나님이시기 때문에 우리는 그 하나님을 붙들면 하나님이 역사하시는 거예요. 말씀대로. Dahil ang pangako ng Diyos o ang salita niya ay ang Diyos mismo. Kung panghawakan natin ito, tutuparin niya sa ating buhay. 근데 우리는 하나님을 믿는다고 하면서도요. 하나님에 대해서 잘 모르고 말씀 별 관심에도 없이 살아갈 때가 많았어요. Maraming pagkakataon kahit sinasabi natin, kilala natin ang Diyos, namumuhay tayo na wala tayo sa Kanya, wala tayong pansin sa salita ng Diyos. 저는 이제 말씀 요약본을 이제 사모님이 딱 인쇄해 주면 그 내 책상 바로 옆에다 붙여놓고 항상 보면서 삽니다. At si Ma'am Hana siya yung nagpiprint out nung aking summary ng mensahe, nilalagay niya yun sa desk ko at ako laging na-meditate. 근데 유대인의 그 경문, 바리새인들의 경문을 이렇게 보면서 내 하나 더 결단했어요. 이렇게 내 목에다 차고 다니는 것으로 잘 기록했어. 사모를 잘 붙들고 목에다 차고 다니면서 보겠노라고 결단을 했어요. Pero base doon sa mga sinasagwari ng mga inunuhudyo, ganun din naman ako sa 3 days na ko laging panghawakan, gumawa ako ng ganitong kwintas. 말씀 붙들지 못하면 죽습니다. Pag hindi mo alam panghawakan ng salita ng Diyos, mamamatay ka. 말씀 붙드는 것이 하나님과 함께 하는 거예요. Kapag ako sa salita ng Diyos, ay ang pagiging kasama ang Diyos. 이 말씀 붙들고 임마누엘의 축복을 사실적으로 누릴 수 있게 되기를 바랍니다. Dito mo katotohanang nararanasan ang pagpapala ng Emmanuel. 이게 하나님과 하나 되는 완네스의 축복, 새 언약의 축복이 항상 누려지시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, lagi niyong maranasan ang pagpapala ng bagong tipan, pagiging isa sa Diyos. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님, 내가 너희와 새 언약을 맺으리라고 말씀하심을 감사합니다. Amin Diyos Ama, salamat po na binigyan niyo mensahe sa amin na kayong gagawa ng bagong tipan sa amin. 하나님 말씀을 적당히 설교로 듣지 않게 하시고 지식으로 붙들지 않게 하시고 하나님의 말씀으로 붙들 수 있게 하옵소서. Nawawag lang namin bahagyang pakinggan bilang sermon ng salita mo o ito ay panghawakan bilang kaalaman, ngunit bilang salita mismo ng Diyos. 가능한 대로 잘 붙들고 묵상하며 하나님의 인도를 민감하게 잘 받을 수 있게 하옵소서. Maging sensitibo kami sa paggabay mo na palagi namin mapanghawakan at mabulay ang salita ng Diyos. 그래서 오직 말씀 중심, 그리스도 중심으로 주의 뜻 이루는 자리에 항상 있게 하옵소서. Lagi lang kami maging nakasentro sa salita mo kay Kristo at sa laging nandun kami sa lugar na nagaganap ang kalooban mo. 이 말씀 붙들지 못하고 세상 것에 매여 돈 중심, 나 중심에 빠지게 하는 흑암 저주의 세력을 그리스도 이름으로 온전히 결박시켜 주옵소서. Mga pangyayari ng kadiliman, dumadayo sa amin mag-isentro sa sarili at sa mga bagay sa mundo upang hindi namin panghawakan ang inyong salita ay natuloy namin pinapalaya sa pangalan ni Jesucristo. 그래서 앞으로 언제 어느 때라도 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 속에 임마누엘의 참된 축복 누리며 증거하게 하옵소서. At kailanman, saan man, sa paghawak namin sa 3 days, nawa ay naranasan namin ng Emmanuel at may patotoo namin. 그리고 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.